Isinulong ni Navotas Representative Toby Chanco ang panukalang pagbabawal sa paggamit ng number 8 protocol license plates para sa mga miyembro ng Kamara. Sa ilalim ng House Bill 7599, ipapawalang bisa at babawiin ang lahat ng na-issue ng courtesy plates. Kasunod ng mga ulat ng umano'y pang-aabuso at pagmamalaki ng ilang gumagamit nito sa kalsada. Ayon kay Chanco, nahirapan na rin ang mga traffic enforcer na beripikahin ang mga sasakyang may protocol plates dahil sa dami ng naglalabasan na ganitong plaka. Sa ilalim ng panukala, maaaring patawan ng multang umaabot sa 25,000 piso o kulong na hanggang 6 na buwan ang sinumang mapatunayang gumagamit ng ipinagbabawal na plaka. Git ng mambabatas, dapat maging halimbawa ang mga opisyal at hindi magtamasa ng mga pribilehiyong maglalagay sa kanila sa ibabaw ng batas.